Bangus ni Kabugris, ayan ang presyo. 100 pesos isang piraso. At meron din pong 110. 80 ang per kilo. Malalaki. Malaki mga pusit, no? Pwede talaga sa 280 ang kilo. Muna tayo sa mga latagan dito ng iyong magandang tulingan. 160 per kilo. 160 lang. Ganda. Sa halagang 50 pesos ay meron na kayong pang-ulam. Ayan, 50 pesos. At tumpukan po dito, ayan. Boss, thank you, salamat. So ayan po, kinana yung 100 pesos, no, tumpukan po ng mga pusit. So ayan po ang mga latagan po rito. At yung talakitok mo magkano? 280 ang mga magaganda natin talakitok sa Malabon, no? At 140 yung mga presyo ng isdang local salmon. So mga alumahan sa 50 pesos tumpukan. So makakapagprito ka na, no, ng mga galunggong alumahan at makakapagsabaw ka rin. Dahil fresh po yung mga natagan po dito ng mga isdang tumpukan, no, alumahan at galunggong. Lagyan nyo lang po talbos at kalamansi. 100 pesos lamang po yung mga tumpukan at mga fresh na malalaking pusit pang adobo. At 50 pesos dito sa mga nataga, no. Sugpong maliliit, 100 pesos yung mga tumpok. To, sariwa ba anak nyo to? Ayan, mga limasag, halimango at mga tulib. Good morning. So presyohan dito ng mga isdang sagisi, ang presyo ay 180. Ang mga torsilyo natin o barakuda natin dito ay 200 pesos ang kilo. So ganito po yung mga latag dito at dorado po natin ay 200 pesos kilo. At meron tayo dito mga isdang maganda at masarap, no? Ito po yung isdang dalagang bukid. Tapos isdang binluan. So ganyan po yung latag dito at lapu-lapu. At ito po yung mga isdang snapper. Sarap po yan sa sinigang, oh. Si Brenda, magkano po dito presyo? 20 lang. Ayan, 220 po sa magagandang isda na ito. Ayan, nakadarating lang po ng isda. Ang ganda ng laman niya, oh. Snapper. Yung mga bagong dating na mga isdang bato ni Boss Aris sa Malabon Fish Market na latag ni Ate Brenda, no? Salamat, Ate Brenda. Ano si Boss Aris? Nandun sa kabila. Salamat po. Alright, yun po yung mga update natin. Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga update, no? So mag-update tayo sa kanilang mga latagan ng mga isda at iba pang klaseng laman dagat na ating maiikutan dito po sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So ito po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so dito tayo sa bungad nagsimula tayo ay mag-update, no? So mga per kilo po ngayon dito ng mga latag ng galunggong ay 100 pesos ang per kilo. So meron din po mga 50 pesos sa kanilang mga latagan. Ito po yung 50 pesos, no? So ayan po yung 50 pesos na kanilang tumpukan ng galunggong. At ito po yung 100 pesos na per kilo. So madami pa rin sa ating mga galunggong ang latagan dito, no? At talagang naman ay sulit presyo pa rin at pangmasa ang mga presyohan ng mga galunggong. 50 pesos ay meron ka ng maiuulam, no? At pagkain na rin ng pamilya. Dahil nga sa murang presyohan, no? At ang mga bangus ni Kabugris ay ang presyo 100 pesos isang piraso. At meron din pong 110. Ayan ang mga latagan po rito ng mga bangus at galunggong. Itong si Baka lagi tinatakpan kasi lagi nagtatago. Yun, 150 ang per kilo. Yung presyo nakataob.
So, yan po yung presyo, no? 150 ang per kilo ng balat ng baka. Sandaan. Oh, sandaan. Parehas tayo, sandaan. Tapos may mga gulyasan din dito. So, ang ganda ng laman ng gulyasan. Ayan ang gulyasan ni tatay. Magkano presyo tayo gulyasan po? Magkano kuya? 180. So, yun po yung presyo nila ng mga latag dito ng gulyasan. 180 pa rin ang mga kilo. So, shout out. Good morning po. Thank you. Ingat po. Salamat po. At yun po, no, 180 po sa mga kilo ng mga gulyasan nila rito. At yan po yung presyo, no, ng mga galunggong natin ay. So yan po, no, 2,490, dalawang pirasong tumpok po, 90 pesos. At 50 pesos tumpukan, no. At 280 ang per kilo. Malaki mga pusit, no. Pwede talaga sa 280 ang kilo. Sarap niyan, adobo. Adobong pusit sa halagang 280 ang per kilo. So, diretso pa tayo sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At marami sa ating mga kababayan na nandirito, no, upang maganap ng mga murang presyo na inyong mabibili o mapipili nila sa mga latagan sa Malabon. So, ito yung mga 50 pesos tumpukan ng mga galunggong, 50. So, dagsa ang mga galunggong sa latagan dito, no? Ang kilo naman dito ay 90 pesos, galunggong. So, ayan po, no, tumpukan, 50 pesos, napakadami na. At presyong pangmasa dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Lana! So, shout out kay Nestor, good morning. So, magandang umaga po. Ayun, no. So, shout out po. At alamin natin presyo ng galunggong po ninyo. Magkano po ang presyo? At Tacloban, yung mga kaibigan ko. Ayun. Shout out po sa mga taga-Tacloban, no? Yan. Ni Kuya Nestor po dito sa Malabon Fish Market. Magkano po tumpukan, Kuya Nestor? 50 lang. 50 pesos na tumpukan. Masayahin yung mga vendor natin dito, no? Sa Malabon Fish Market. Oo, mura mga presyo at tambak na naman ang mga galunggong natin. So, 100 pesos kilo ng mga isdang alumahan. Salamat po Kuya Nestor. Shoutout po muli sa mga kamag-anak niyo po sa Tacloban at mga kaibigan. Shoutout po. Salamat. Salamat. So ayan po, 100 pesos per kilo ng mga galunggong alumahan. 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. So shoutout po. Good morning. Magandang umaga po. Magandang umaga. Thank you. So ayan, no, mga latagan po nila dito, no, ng mga galunggong sa halagang 50 pesos. At may mga pusit din tayo rito. Ayan, no. Mga pusit. Ayan ang mga latagan dito ng mga pusit na masarap sa adobo. Tapos may tumpukan din po sa halagang 100 pesos, no. So ayan po yung mga latagan dito ng mga pusit na ating ina-update ang per kilo. So dito muna tayo sa mga latagan dito ng yung magandang tulingan. 160 per kilo. 160 lang. Ganda, no, ng mga tulingan natin. Ayan, so shout out po, shout out. Ayun, thank you, shout out.
Gandang umaga. So ito naman po yung latag dito, no? Shoutout nga pala kay Bunso. Ayun, shoutout po kay Bunso. Shoutout kay Bunso. Oh, shoutout sa'yo ha. Good morning. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayun. So dito 300 pesos yung per kilo no ng mga pusit natin. Yan 300. Dito bossing magkano ang kilo sa maliit? 250 ang per kilo po dito no ng mga pusit na latag po dito. Napakasarap ng adobo nito at dagsa yung mga pusit natin dito no sa Malabon Fish Market. 100 pesos na lang po ang kilo dito ngayon ng galunggong niya oh. Biglang baba ang mga presyo. At alumahan 100 pesos tumpukan. Tapos mga galunggong na maganda ang mga taryang kada plato ay 50 pesos. So halos lahat yan buo ang inyong mabibiling galunggong dahil mura po ang mga presyo sa halagang 50 pesos ay meron na kayong pang-ulam. Ayan, 50 pesos. At tumpukan po dito, ayan. Boss, thank you, salamat. So ayan po, kinana yung 100 pesos no, tumpukan po ng mga pusit. So ayan po ang mga latagan po rito at yung mga sap-sap na bentahan po dito. So 150. Ayan po yung mga presyo po dito ng mga galunggong no. 100 pesos at 50 pesos tumpukan. So dito rin ay 50 pesos no, mga galunggong ayan. So napakamura na mga galunggong sa latagan sa Malabon Fish Market. Meron din tayong mga tunsoy, kabase, 50 pesos. Alright, dito naman ang mga tumpukan. Mga isdang tulingan natin ay 100 pesos. So yan po yung tumpukan ng mga tulingan natin at 150 per kilo. 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. So bumabaha ng galunggong dito sa Malabon Fish Market no, sa mga update natin. Ito, 10 kukunin ko, 40. 10 tumpo. 10. So 100 pesos per kilo naman ng mga galunggong. Morning Mars. Paubos na rin ha. Oo. Baka mamimili natin no, galing pa sa ibang lugar. Hahanap na ng mga parking. Okay Mars, thank you. So dito 140 tumpok oh, ng mga latag nila ng bangus no. At ang tuwakan po natin ay 300 pesos per kilo. 320 per kilo na mga latag niya dito ng mga dito. Bogita no, 320 ang kilo. Tapos magkano ngayon yung mga 240, 340 dito. So sa mga torsilyo natin, yun po yung mga presyo. Talakitok mo magkano? 280 ang mga magaganda natin talakitok sa Malabon, no? At 140 yung mga presyo ng isdang local salmon. So ito yung latag ni Boss Warly sa Malabon Fish Market. Alright, so tuloy pang ating update sa mga latagan nila dito. Salamat, thank you. So dito tumpok ng mga latag no. So meron tayo dito mga dalagang bukid at mga latag ng tulingan. Maraming pumunta dito kanina. Thank you salamat. At ito naman yung mga alumahan sa 50 pesos tumpukan. So makakapagprito ka na no ng mga galunggong alumahan at makakapagsabaw ka rin. Dahil fresh po yung mga natagan po dito ng mga isdang tumpukan, no? Alumahan at galunggong. Lagyan nyo lang po talbos at kalamansi. Solid na, no? Ulam na sa maghapon ng iyong pamilya. Yan, 50 pesos tumpukan ng mga latag ng galunggong. So sa mga nagtatanong, no? Wala tayong maano rito kasi puro galunggong ang ating mga ina-update. Yung po kasi ang mga latagan dito, no? Napakarami mga latag ng mga galunggong dito sa Malabon Fish Market.
Alright, so yun yung mga nadaanan natin dito, no, sa Malabon Fish Market ng mga latag nila, ng mga isda sa murang halaga. At dito tayo sa mga... Boss, good morning. Wala nga eh. Umuwi ng Mindanao eh. So, tumpukan, ang ganda ng mga pusit, oh. 100 pesos lamang po yung mga tumpukan at mga press na malalaking pusit, pang adobo. At 50 pesos dito sa mga nataga, no? Sugpong maliliit, 100 pesos yung mga tumpok. To, sariwa ba anak nyo to? Ayan, mga limasag, alimango, at mga tulib. Good morning. Magkano na ngayon limasag mo? 150. 150. Dito, 400 alimango. So, yan po yung mga presyo dito, no, ng mga alimango natin sa Malabon. 400 pesos yung mga per kilo. Kanina 300, naubos ka agad. Naubos ka agad? Sige, te, salamat, te. So, dito tayo sa kabilang side na mag-update dito naman sa mga latagan dito ng mga isdang bato. So, tawid tayo. Dito muna tayo sa mga bentahan ng mga galunggong. Ito po yung mga galunggong alumahan ay 50 pesos na tumpukan. So, ito yung mga mangga naman dito na pang alam nyo na. Lagyan nyo lang po ng alamang ay sigurado na to sa pagkainan. Mangga, 60 pesos po yung mga per kilo. So, dito naman ay mga galunggong pa rin. 50 pesos mga tumpukan. So, sa sobrang mura ay 50 pesos, no, na kanilang binibenta sa mga dumarayo sa Malabon Fish Market. Ayan, no, mga 50 pesos. So, shoutout sa'yo, Pogi. Good morning sa'yo. Alumahan, galunggong, 50 pesos, tumpukan. Fresh alumahan, no, at saka galunggong. Kuya Romy, magandang umaga sa'yo. So, mga presyo ng mga tilapiyang Batangas mo ay magkano na po? 100 pesos pa rin po. Bagsak presyo yung mga latagan po dito ng mga tilapiyang Batangas, no? So, busy pa si Kuya Romy. Kuya Romy, shoutout po muli sa'yo. Good morning. Shoutout po sa mga followers sa Muslando, mga viewers. Supportahan po natin sa Muslando. Ayun, salamat po Kuya Romy. Lagi pa mag-iingat. Thank you. God bless. Yun po, no? 100 piso po ang kanyang mga latag na mga galunggong. Kuya Romy, salamat po. Alright, so dito tayo sa mga latagan ng isdang bato na inyong mabibili, no? So dito yung mga latagan na yan, no? Mga isdang pagi, no? At mga galunggong na latagan dito. So yan po yung presyo. 50 pesos. Dito po yung mga presyo na 130. May mga tumpukan din po dito si Paring Ben, no? Ng mga galunggong. At 100 pesos yung kilo ng tilapiyang Batangas. So 100 pesos isa. Isang bangus. Pre, shoutout sa'yo. Good morning. Ah? Oo. So dito 160 per kilo ng mga latag dito ng pusit kalawang. At nabahita natin 160, 140 po sa mga itong klaseng isda. No? Mars, good morning ha. Morning. Wala natin paring Rodi. Ano makya sa Market 3? Salamat. Thank you Mars. Salamat. Ito yung mga latag ni Kuya Warren sa Malabon. No? Binluan, barakuda, tuna. Yan yung mga latag niya rito. Bakit ako makatulog nito? Kuya Warren, magkano ang presyo? Hindi ko na pamatay. Huwag mo akong paglakarin. Di ba may utang ako sa'yo? Wala. Titingnan ko may laman po talaga. Tissue, oh. Tissue. Oh. Alam mo alam, ubos na nga eh. Naubos na pala yung laman. Ubos na. May utang akong 15. Hindi. Pamasahe ko muna. Okay naman yung kay Kuya Warren. Payag naman yan. Eh, siya. Ano naman? Napapano ko yan?
Pampano? Parang wala din. Masarap yung pampano na itim. Yun yung masarap. Yun yung masarap na pampano. Pero yung pampano na golden, pero masarap din yun. Kaya lang, ano yun, frozen yun. Parang hirap ubusin pag malaki siya. So ito yung latag ni Kuya Warren ng kanyang mga isda rito sa Malabon Fish Market, no? Mga isdang binluang barakuda. So 250 ang mga per kilo ngayon dito ng mga lapu-lapu natin. Tapos may mga labahita at latag siyang mga ito. Ganda ng isda, talakitok, no? Magkano presyo, Kuya Warren? 270 ang mga presyo ng talakitok natin dito, no? Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Yan yung mga latag ni Kuya Warren ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Napanood ka ng mga vlogger. Grabe. Ah, Napanood kita pumunta na naman sila dito kanina. Boss Lando. Oh, sila Elmo yung pupunta rito eh. Sila Tony. Sila Papansin. Ito yung Warren eh. Kita kay Boss Lando. Araw-araw yun yung mga ano eh. Kuya Warren sa mga... Sige Kuya Warren, thank you. Ito na yung mga latagan naman dito ni Boss Aris, no? Ayan, ang mga isdang bato. So, presyohan dito ng mga isdang sagisi, ang presyo ay 180. Ang mga torsilyo natin o barakuda natin dito ay 200 pesos ang kilo. So, ganito po yung mga latag dito. At dorado po natin ay 200 pesos kilo. At meron tayo dito mga isdang maganda at masarap, no? Ito po yung isdang dalagang bukid. Tapos, isdang binluan. So, ganyan po yung latag dito at lapu-lapu. At ito po yung mga isdang snapper. Sarap po yan sa sinigang, oh. Si Brenda, magkano po dito presyo? 20 lang. Ayan, 220 po sa magagandang isda na ito. Ayan, nakadarating lang po ng isda. Ang ganda ng laman niya, oh. Snapper. Yung mga bagong dating na mga isdang bato ni Boss Aris sa Malabon Fish Market na latag ni Ate Brenda, no? Salamat, Ate Brenda. Ano si Boss Aris? Nandun sa kabila. Salamat po. Alright, yun po yung mga update natin. Ayan pala, so shoutout sa iyo. Good morning. Shoutout. So, yun po, no? At nakapag-update tayo dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan ng isdang bato. So, magaganda yung mga latag nila. Araw-araw ay mayroon na. At mag-update naman tayo sa iba pang mga latagan dito. So, napakamura pa rin ng mga presyuhan ng bentahan nila, no? Hindi kagaya sa iba ay napakamahal. Kaya ibang mga kababayan natin ay dito po dumidiretso upang makamenos gastos sa mga pangulam sa araw-araw na buhay. So, nandito naman tayo sa mga gulayan at update naman natin yung kanilang mga latag. Alright. Ito yung mga 50 pesos na ano, at 120 pesos per kilo, 50 pesos tumpukan po ng mga galunggong. Yan po yung mga presyo, no? At mga gulay natin dito sa latagan sa Malabon. At meron din po dito mga galunggong sa halagang 50 pesos. Yung mga sibuyas at yung mga nakabalot dito, yan po ay naglalaro sa 20 pesos na pansaktuhan sa inyong mga lutuing ulam, no? Yan po, balot 20 pesos, kalamansi 10 pesos, may 20 pesos. So, shoutout, good morning. Good morning po. At may mga kangkong tayo dito na mga nakatali. So, wala na naman yung kaibigan ko dito. No, isang araw nandito na. Ngayon, wala na naman. Oo, pawala-wala, pag-gala-gala. So, ito yung mga gulay natin, no? Napasarap ng higa. Tinanghali. Mahirap pala mapupuwit, mapapagod yun. Sabagay, bata pa kasi. Ano ba, matamis na matamis kasi siguro na ako. Ini-interview siya ni Kuya Ed eh. Alright, salamat. Thank you.
lalaki. Dapat dito babae. Dito maray. Sili. So, ganito rin yung mga latagan, no? So, murang-mura yung mga presyohan ang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Shoutout mo na, boss. So, shoutout sa'yo. Good morning. Boss. Boss Lando Explorer. Okay, Explorer. Thank you. Shout out. Magandang umaga. Boss mo ba yan, boss? Oo. Anong YouTube channel mo, boss? Boss Lando Explorer. Okay. Boss Lando. So, ito yung ganito rin yung mga latag ng mga murang presyo ng mga gulay sa Malabon Fish Market. So, repolyo, pechoy bagyo. So, pang nilaga, kompleto. Kompletong pang nilaga na inyo mabibili dito sa latagan ni Nanay sa Malabon Fish Market. At yung isa niyang pang anak, wala dito, si Bombay. Ayun, lagi na lang na humilata sa bahay. May magkano sitaw, Nay? Oo. So, mga pangpakbit natin sa Malabon. Yan po yung mga latagan. So, Nanay, magkano po yung mga pechoy Pechoy natin? Tagalog, 10. Lumbagyo, 60 kilo. Yon, yung mga repolyo po. Repolyo hanggang 50, 1 kilo. Yan, 50, isang kilo po, no? Sa latagan po ni Nanay dito. Yung pakbit po na maganda, magkano po? 35 yan. 35 pesos. Oh, may pala yun. Ayun. Yan po yung mga latag ni Nanay ng kanyang mga gulay. So, nandito si Gandara pala. So, shout out sa'yo, Gandara. Good morning. Nagbabalik sa Malabon Fish Market at namimiss na siya ng mga ano niya, mga mamimili. So, siya naman nandito. Wala si Bombay. Oo, siya muna mag-alaga ng anak mo at ikaw naman dito magtitinda. So, wala kayong gaanong latag ngayon ng mga gulay. Gawa nga ng nag-ano kayo, naligo. Boss Lato. Oo. So, magkano repolyo? 50 lang, Boss Lato. 50 per kilo. So, ito yung mga gulay. Nung isang araw kasi nahanap ko siya rito, wala. Hanggang ngayon, di pa rin siya nagbebenta, nagtitinda. So, ayaw mo muna siya yung taya sa bahay, sa mga sa anak mo. Okay na yun. Siya muna ang bantay. Oo. Salamat, Gandara. Shoutout sa'yo. Good morning. Thank you. Mga followers namin dyan. Ayan, salamat. Bali, nag-i-drive. Salamat. Thank you. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa ating lahat. At sa mga masugid natin taga-subaybay at sa mga nagko-comment, please and like and share sa aking mga vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.